Annyeonghaseyo, 여러분들. Dito tayo ngayon sa Ttukseom Resort, Ttukseom. So, tignan natin. Napunta na namin ito dati. Kaso, yung ano pa yun, mga 2017 or 18. Ngayon may pandemic na. Tignan natin anong itsura. Ttukseom Resort. So, may Hangang River. Let's go guys, let's go! Dito guys, merong rentahan ng bike yan. Nakapag-bike na kami dati dito eh. Ang ganda, 1 oras ganyan, 2 oras, tapos ikot ka dito. Ang ganda, yan o, rentahan ng bike. Ang ganda kaya dito. Dati dito, ang daming nagbebenta ng mga ukay-ukay, ganyan. Diba, daming nagbabike. Nire-rentahan yan eh. 1 oras, ganyan. Oh, diba? Hindi, renta sana tayo ng bike, kaso saglit lang tayo dito, kaya hindi na tayo magre-renta. Dito muna tayo. Konti na ang tao dito ngayon. May pandemic eh. Ganda dito kasi meron silang comfort room. Tingnan nyo. Linis ng comfort room nila dito. Hindi ka na problema. Ang dami oh. Comfort room lahat yan. Tara dun sa may Hangang River. Bukit ka. Parang ano lang, nilulumot oh. Tara. Tayo sa Hangang River. Oh, diba? Ang daming nakatambay dito ngayon ah.
Baba tayo ba? Tayo lapit tayo sa may tubig. Kaya namang dumaan. Ang tao doon. Kuhan din dito, may bike lane pa sila. Oh, bike lane yan. Bike lane. Haba. Haba niya, no? Ha? Bike lane. Sarap tumambay dito pag malapit ka lang. Ayan, mga kanyang natin, oh. So, baba tayo, baba. Buka natin, baba. Nakas tayo dito, guys. Ayan. Dito. Hanggang yan, guys. Tao dito. Jogging. Yan sa guys. Guys, andito po tayo ngayon sa Burnham Park. Ayan, so mas malawak na po yung Burnham ngayon. Baka din nyo alam dahil sa lockdown ay malawak ng Leyte. Punta ka ng Baguio, makikita nyo, ganyan na po itsura. Ayan, yung mga pato, malawak na ang ilalang yan ngayon. Tignan nyo naman, oh. Yan, sige.
guys, so dito tayo ngayon sa malawak na ground ng Ttukseom. So guys, malawak, may bike lane. What? Alright, so subukan natin maglakad-lakad. Ha? Yung Hangang River, oh. Ganyan siya, guys. Diyan? Tawag ng Hangang River. Ay, marami silang kulay dito eh. Sarap talagang mag-bike dito kasi ang luwang. Ayan siya guys, oh. At daming ano dito, parang pwede kang mag-picnic dito. Ganyan. Wala kong narinig ko ba tayo. Ayan guys. Mga nagja-jogging. Bahala ka sa buwan. Ito yung pinaka-test natin. Required 4 glasses, kaya 4 glasses. Naka-HD tayo ngayon yan. Naka-HD tayo ngayon men. Kasi naka-glasses tayo. At napakalinaw mga nakikita natin. Hindi naka-blur. Ganda ng grass nila eh. Ang gandang pag-picnican, no? Malawak yan, maluwang. Doon sa kabila. Tapos tanaw mo yung Hangang River. Yes! Yan. Tignan mo naman, oh. Ganda dito mag-camping. Oh, diba? Ganyan ang tanaw mo. Ang ganda, men. Ang lawak. Yan, update lang guys. So, ngayon ay pauwi na tayo. So, bye-bye na. Malawak to kasi kaya hindi natin maikot ng lahat kasi maluwang to, maluwang. Kaya hanggang dito na lang tayo and let's go home. Still kayo dito, ang ganda. Yan. Uwi na tayo. Merong skateboarding doon. Skateboarding. Uwi na ako eh. Mga daanan nga natin. Balikan natin. Pakita ko sa inyo. Skateboarding ng mga Koreans dito.
bumalik tayo para dito. Bumalik tayo para lang dyan.